morning everyone! Welcome back to another vlog. Today is another day. Andito pa rin po kami sa Keystone, Black Hills, South Dakota. And for today's agenda, ay wala pa po kami gagawin. Wala pa kaming itinerary, so we'll see. Magbe-breakfast lang muna kami. Yun muna ang sure. Pero ako naka-ready na ako. Si Mama naniligo na. Si Mac wala pa rin ligo. Breakfast lang. And then we'll be back to prepare our stuff. Lalo na yung mga milk ni Mishi, the extra damit niya, extra diaper, gano'n. Pero, ready na me. So, let's go. Samahan nyo kami for today. Good morning, Mishi. Good morning. Good morning. Ismail naman ang namin ko. Good morning. Ang agam nagising. Morning, morning. Ayun. Ang dami mo nilagay na ointment naman ni Daddy. Wow, ang sarap naman yan, Daddy. Wow. Wow. Wow, ang sarap ng food. Ang sarap-sarap. May kulangot ba? May kulangot ba? Ayan guys, after ng breakfast, prepare naman kami ng gamit ni Mishi. Tapos, nagdala kami ng isang lata. Bumili ako ng isang lata na milk niya kasi di na baling kami ang magutom, wag lang siya. Iba kasi pag siya yung nagugutom, nagiging ano na siya. Ito yung mga trial namin na na travel experiences namin with her. At least, as time goes by, mas nalalaman namin kung paano namin i-manage yung travel namin with her. Sa susunod naman, ang namin is, kapag magfa-fly, paano kami pag nag-fly. Level up na rin po ang bote ng Madam. Meron na po kaming pang 11 ounce dito. Itong isa ay pang 9 ounce. Na brand na MAM. M-A-M. Ayan siya. Kasi ito, yung nipple niya gustong-gusto niya. Tapos ka-brand din siya ng kanyang mga binky. Tapos, ang mga gusto niyang laruan, yung mga ganito lang, yung mga maiingay. Kung wala kaming maipalaro sa kanya, kasi kung minsan, nagsasawa na siya dito, supot lang yan. Kahapon ng pang ni Mama sa kanya, yung supot ng pillows na merienda ni Daddy. Tapos, dalawa yung diaper bag namin. Ang diaper bag namin is isang maliit. Ito yung laging gamit ni Mac. Ang laman lang nito is diaper, wipes, dede. Tapos every time na pupunta kami sa sasakyan ay pwede naming i-refill from this bag. Ayan, na mas malaki. Andyan yung mas madaming damit, dede. Pero kahapon, nung nag-leak po yung poop niya, walang damit dito kasi prepare ko lang sa sasakyan. Hindi ko na-prepare sa bahay. Kaya ang daddy tumakbo para kumuha ng damit. And then, meron kaming scented na basurahan. Which is kahapon, sa kakahila ko, natanggal ko lahat yung laman. Kaya, kailangan ko ding ayusin pala to. Ito pala guys, yung binky niya, ganitong mga flat lang siya. Yan. Mas maayos na yung camera. Nakalimutan ko. May iba pala tayong camera. Nawawala yung connector nito. Binabaon din pala namin to guys sa kanyang malaking baby diaper. Andito lahat ng skincare niya kasi po si Mishi ay may eczema. So, andito yung mga moisturizer niya, yung skincare niya. Tapos, mga pang sinok. Ito pala yung pang sinok niya. Parang hindi ko pa ito na-share. Gripe water. Yan. Gripe water. Ito yung pang sinok niya. So, 2 ml lang siya ngayon. Mawawala na yung sinok niya. Tapos may Tylenol din kaming dala, which is pinag-Tylenol namin siya kagabi kasi parang in pain siya talaga. Na na kasi dito niya, parang na-burn. And then, for easy access na pang-moisturize namin, Vaseline. Yan. Pero meron din kaming ganito na pang nighttime. Kasi yung Pedia is Vaseline yung pinano niya na moisturizer. Aside from the other medicated creams na napakadami. Tapos meron din siyang ang gulo ng mag-amang to. Meron din siya antibiotic, mga ganun. So, yan. And then, bumili din ako ng ganito niya yung pang mosquito repellent. So, lalagay natin ito sa may paa niya. And then, meron siyang Zyrtec para sa kate.
At saka para mas makatulog din siya ng gabi. Grabe tong diaper bag ni Mishi. Kasing amoy na rin ng gatas niya. Nagpalit kasi kami ng gatas niya, guys. Hypoallergenic. Tapos pinastop muna ni Doc yung mga frozen na gatas. Yung mga napump ko dati kasi nung nagpapump ako ay naggagatas din ako nun. I mean, umiinom ako ng milk. So, stop muna yun for now. Hey! Sabi nung matanda kanina, your bow is bigger than you. Sabi niya. I know, right? I know. But I like my bows. Kamo nga. Nilalagyan namin siya ng bow kasi nagmumukha siyang lalaki pag ano lang kasi siyang masyadong buhok. Dala din pala ako, guys, na diaper. So, parang kulang-kulang 30 pieces na diaper. Booyah! Kasi ayoko na in-need kami ng diaper. Ako na, alam nyo naman ako si just in case. Pero kahapon talaga fail ako talaga na wala akong na-empake na May damit daya po niya. lang. Walang damit. Sorry! Again, I haven't done your appeal yet, and I'm talking, that's why. Maybe I'm not the one that you've been dreaming of, with dirt underneath my fingernails and worn out shoes. I never thought that I would fall for someone like you, an uptown girl without a single care in the whole wide world. But I don't wanna run away from you, 'cause baby I am done hiding my love for you. Hello, guys! Update po. Nandito kami sa, anong tawag dito, de? Iron Mountain. Iron Mountain. Dito pa rin sa Black Hills. Pero, hindi na kami tumuloy dun sa overlooking part. Maganda sana dun. Hey Siri, Ang problema, umuulan na. what's the weather at Umuulan 12:30? na. Hindi kami pwede kasi may bata kami. So, yun lang talaga yung downside kapag may, bulinggit na. But it's fine. Para lang safe ang lahat. Healthy ang lahat. So, ang nangyari ay nag-skincare lang po ang madam. Ay, nagkukudkod ka na nan. Pero pala mamaya ay meron kaming helicopter ride. Parang ganito yung papuntang Banff din, no? Mas madami nga lang tong punong kahoy, no? Nasa gitna kasi tayo ng forest, eh. Doon po kasi sa Banff, may mga parts lang na ganito yung daan, pero hindi siya all the way na, na puro ganito. Ito kasi nandito tayo sa loob ng forest. Kaya maganda. Maganda siguro to kapag yung snow nandun na sa mga dahon-dahon ng cedar tree. Ang ganda sana. Nakanay kita. What can you say? What can I say except you're welcome? Lagyan natin yung headset niya. Try nga natin. Practice before mag-cry. Practice. Practice. Ay, bibili ako ng ganito pala pag nag-fly tayo to New York. Yep. Sakay siya ng helicopter! Hindi na siya happy. Wala na siyang naririnig. Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight.
everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest. You're the leaves in mid-August, and I've come out here to say that I love you. Ooh, ooh, you, ooh, ooh. So slow, hold you in my arms, won't let go. The world around could pass us by, a thunderstorm, a lightning strike, as we hold each other tight. You're the rose in a garden, and it shows if I'm Hello! Sinong natulog sa helicopter? 1 minute awake and then you were out. Sabi niya, doon sa bintana. Napakaswerte talaga ng naning ko na to. Tinulugan mo, ang ganda-ganda ng view na, hindi. Ang ganda ng view. Nag-met ni Jay apart. Ang mahal ng tulog mo. Ajay 500 manong ako ajay. Minutes. 45. 50 minutes yun eh. 50 minutes. Oh. $500. Yung fly namin is just 10 or 12 minutes. 12 minutes. Na magkano yung binera natin? 120 per 120 per person. Tapos kapag 2 years old, below 2 years old is free siya, pero lap siya na carry yung bata. Tapos 3 tao lang yung kaya per helicopter. Pero yung sinakyan natin, pero yung isa, pwede 4. Pwede Yung 4. malaki. Ah, okay. Pero madami silang mga choices. Yung pinakamura magkano? 50 something? 58. 58 pero 5 to 6 minutes lang yun. Tapos parang dito lang. Eh di mag-drone na lang tayo. Magpalipad na lang tayo ng drone. Pero hindi nga pwede dito. Hindi pwede dito. Hi, Mishi! Hi, Mishi! Hi! Sinong natulog lang sa flight? Uy, makakatulog ka na pag nag-flight tayo ulit papuntang New York. Bilhin na lang tayo ng ganun mo. BDG, yung mga JB, ko na nga, I'll try to speed up ko na. Edi, kasta. Kasi nagkutay na tayo. Nagkutay garot ko ko na I'll try to speed up ko na. Ewan ko, masyado lang siguro akong tiwala or nasanay na ako sa mga turbulence, sa roller Nagangin coaster. gamin, Nakakatap tayo na pwede yan. Napay. Malakas ang hangin sa Tama. taas. Hey, laway daddy. Laway daddy. Ay! Yuck! Laway daddy. Kasi hindi si dading nag-carry sa'yo doon sa helicopter, no? Hindi naman pwede sa harap. Kasi baka mahawakan mo daw yung mga controls. Oo. No, walang pwedeng makialam daw. O, mag-nap ka muna, anak. Para paglabas natin, may energy ka na. Sige na, nap na muna, Mishi. Ito naman, pag nagre-rest tayo, ayaw matulog. Pero kapag, may pupuntahan na, ayaw na, doon na nagmamaktol. Uy, naglalighten up na yung red sa face niya. Lagyan ulit natin ng powder. Let's go. Prickly heat ata Hindi pa talaga. tayo nag-lunch. Oo nga. Ang gusto Huwag ng na tayong mag-lunch. Naibayad na natin dun. Pag-chichirya ka na lang, daddy. Pobre na tayo. Hindi na 4-wheel drive tong stroller mo, anak ko. Hindi pa to nakakarating ng city. Laspag nan to. Yeah. Dapat dinala natin yung malaking stroller mo. Antok na naman yan.
We went out late in the afternoon after Mishi woke up from her nap, and our plan was to go to Sylvan Lake, but for some reason we can't search Sylvan Lake in our GPS and we got lost. But we found this place called Center Lake, and it is a magnificent place. We were there during sunset and it was just so stunning. This is one of the campsites in Custer State Park, and while editing this video I told Matt that I want to go back there next summer and experience camping and just enjoy the view. Imagine waking up in the morning with this kind of view. It's just so beautiful and it's just so relaxing. That's why I want to go back there. Side we sway there in all the colors. Some love. Lonesome love. Folded on the lawn chair in all the colors. Summer love. Remember when we were getting nowhere fast, when the garden won't stop giving back. Honeysuckle, fresh cut grass. I could really use some stuff like that. Talk to me and tell me all that you've seen, all the colors. Summer love. Finally guys, nakahanap kami ng Pilipino. Ilocano pa talaga. Hindi, pero hindi siya marunong mag-Ilocano kasi from California. Tapos na-destino daw sa Montana. Kaya medyo marunong lang siya ng mga some words na Ilocano. Mag-fish pa daw siya para kumuha ng ikan. For pulutan. From Ilocos Norte. Ilocos Norte, pero si papa niya from Ilocos Sur. At kataon ko pa talaga. After our visit to Center Lake, we continued our drive to still find Sylvan Lake, and we just followed some signs and it says this way to Needles Highway, and we followed that, and this highway is probably the best highway that I've driven to. It's just so magnificent that I can't even find a word to describe this place. In this highway, there are a lot of rock formations, different kinds of rock formations that are just like needles. And it only shows how wonderful God is, how powerful God is with His creations. Whenever I look at those rocks, I can feel that I'm just a tiny dot in this world, that I am nothing compared to this. But you know what? I can still feel the love of God. So we just enjoyed the view. We enjoyed the sound of the wind hitting those rocks that are so powerful that it feels like there's a thunder whenever the wind hits those rocks. Hindi na kaya na energy niya. Yeah.